native chicken adobo. Simple wow! Ang pagluluto ng native chicken adobo kasi hindi siya tulad kasi ng ibang chicken na yung maraming dapat ilagay na ingredients, pero itong native chicken mga kayami, malasa na kasi siya, so kailangan natin kahit konti lang yung ingredients, masarap na siya. So ngayon papakita ko sa inyo yung mga ingredients na simple lang. Kung ready na kayo, tara papakita ko na sa inyo yung mga ingredients. Siyempre, ang una nating gagamitin para magluto ng native chicken adobo ay native chicken talaga, of course. Diyos mio marimar. Yan, meron natin dalawang native chicken po. Saka gumagamit tayo ng ng lemongrass or tanglad. Siyempre, ninawawala sa akin ang black pepper powder pag nagluluto ako. Ginger or luya. Ayan, yung onion or Buhay. Saka garlic or ahos. Siyempre, meron tayong suka sa adobo natin, sa native chicken adobo natin. Saka hindi na ako maglalagay ng tuyo kasi nandito na yung soy sauce. Pinagmix ko yung marinated ingredients niya, yung tuyo. Kaya okay na yan. So yan lang po ang ingredients. Simple lang po para sa native chicken adobo. Isa ring sikreto mga kayami, but masarap yung native chicken adobo ko dahil nilalagyan ko siya ng oyster sauce po. Wow! Kung maglagay, pwede rin kayong hindi maglagay. Pero ako, kailangan ko maglagay para malasa na yung native chicken, papalasahin ko pa. Alright? So kung ready na kayo, tara umpisa na natin magluto.
Wow! Wow! Hello mga kayami! Di ba nakita niyo yung paano ko niluto yung native chicken adobo? So, simpleng-simple lang, di ba? Kasi yung native chicken kasi is malasa na yan. So, hindi na kailangan maraming ingredients. So, ito na po yung finished product ko. Oh. Yan. Yan, yung native chicken adobo. Wow! So, hindi lang siya pangulam, pwede rin siyang pangpulutan, kaya masarap. So, sige, tikman natin. Masarap siya. Simple lang pag ganito, masarap na yung native chicken adobo natin. Tsaka, huwag niyo palang kalimutan, coming soon na po ang break up po, Sarola Production, yung short film nila Sir Sarubo at kapatid na Labidyoan. Sana po suportahan natin, malapit na po ngayong August 28, 2020, 8 PM Pinas time. Alright, so yun lang po. Maraming salamat, thank you for watching. Huwag niyo kalimutang i-click yung subscribe button sa mga naligaw sa channel ko at pati na rin yung bell icon para ma-notify kayo or updated kayo sa mga video na gagawin ko. Right? Shoutout muna pala kay kay Ma'am Jan Spot Kitchen, kay Ma'am Powers Vlog, kay Super Dad Vlog, kay Angie's Vlog Hong Kong, Dimple D, Myla Marizelva, Mulberry and Cersei, Mami Lynn Vlogs, Mian Labrador, Mami Zerms, Miss Persia, sino pa ba? Marami. Ma'am Nancy, Bisdak pero guwapa, si Sir Monino Franklin at saka si Ma'am Jory Vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat, pati na rin kay Jomar Milan, shoutout po sa iyo, kay Ate G Faniyu, Just and Lizard and Just Vlog, shoutout po sa iyo, sa inyong dalawa mga cute na host, shoutout po sa inyong lahat. At kay Idol Jopo Orange Royan. Alright, mega shoutout sa inyo lahat. Mabuhay po kayong lahat. Yun lang po sa lahat ng hindi ko na mention. Mega shoutout po sa inyong lahat. God bless po, bye bye.